Hello guys, good afternoon. Ngayon po, andito po ako ngayon sa bayan ng Basista, kung saan titingnan po natin yung fireworks display po ni Mayor, kung gaano po siya kabongga at kaganda. Ngayon po, marami na po dito mga naghihintay at marami din po rito mga performance, katulad ng acrobatic, mga singers, tapos nga itong hinihintay natin is fireworks display. Let's all right this guys. Picture muna bago tip. Picture. Dito. Dito kaya. Pili na lang tayo. Picture muna bago tip. Picture. Dito. Dito kaya. Video yan. Di kasi. Tara. Ano ba ito pala din? Kasi ano yung bata?
kanan ng stage. Tumayo po kayo dyan. Hindi mo na itapon dito. Mga kabal.